What's up guys? So today meron tayong mini vlog and ang mini vlog natin is about sa kanya, sa aking asawa, humahawak ng camera kasi today kukunin namin ang kanyang bagong sasakyan. Nabili na namin noong 2 months before pa at ngayon lang dumating and matagal daw siya kasi ganun talaga kapag bumili ka ng brand new, matagal siyang dumating, matagal yung proseso, matagal yung pagkuha o paggawa kasi yata kasi parang bibig nila yun from start to finish. So yeah, and also karagayin lang natin ng touring kahapon at yung isang araw kaya ganito kadumi yung motor natin. Ito ayan o, puro mad yan, ano na tong front yan, sobrang nabugbog tong entity natin na si Spartacus. And grabe. So thankfully hindi naman tayo na aksidente, natumba or anything like that, so we're safe. And yeah, shoutout sa aking asawa, nakukuha ng bagong sasakyan niya. Congratulations. And moto-wash natin to para may garahe natin ulit ng maayos. Yeah, that's my sticker, MOTOJEFSANITY. Pwede nyo pong i-follow. Please follow me on Facebook and subscribe to my YouTube channel and follow me on Instagram and also TikTok. Thank you very much. Ito po yung sticker ko sa likod. Yan, MOTOJEFSANITY. So yeah, excited ka na ba? Super! Alright, so let's go. Samahan nyo kami guys. Magmamotor lang kami papunta doon sa dealer shop and then moto wash. Tapos bibili kami ng mga accessories ng kotse niya. Tayo. So technically, bukas talaga nila is 10 a.m. So hintayin natin sila bukas. Medyo napaga tayo ng 10 minutes. Ayun yung Spartacus natin. Spartacus, naiinitan. Tulog ko kaya dito. And yeah, so hintayin natin 10 minutes more. And then hindi natin makita kung saan nila pinag something. Nay. Ay, okay na yan. Rastig din, di ba? May 6-6. Hi, onegaishimasu. Oh, ganda. Brand new yarn. Uy, ang ganda ng susi mo. Happy yarn. Sana all brand new kuruma. Oo. Spare key yan. Ito yung original key. Oh, pwede mo daw chicken mo. Gusto mo. Top. May nakasulat pa na top to. Top. Yokohama pala gulong ko eh. Sash! Ang ganda ng monitor. Yan. So, explain na lang yan dyan kung ano yung function ng monitor kasi naka-Japanese language siya. Kasi yung camera, yung ano yan, camcorder yan. Tapos dyan naman yung ET
PC tsaka yung SD card. Yan, sabitan pa ng ano yan, basurahan. So, dyan, in-explain naman kung ano yung mga function ng mga buttons. Like traction control, mga parking parking sensors. Yun. Tapos, yan naman sa 4-wheel drive, yan. Yung isa, yung green, yun yung hindi 4-wheel drive. So, doon mo malalaman yung difference sa may ilalim. Tapos yan, yun yung compartment. Medyo maliit lang siya, pero okay lang naman. Yan, check niya na yung Bluetooth niya. I-play na ng music. Alright. So, picture time. Tapos uwi na. Hi. Diyan ka kailangan. Be, ikaw na dyan ha. Yung helmet. Daan ka dun. Kunin mo yung helmet. Kaya mo na yan. Kaya mo na yan. Yung plastic, di mo ba tinanggal talaga? Pero, ukuti mo yun ka. Helmet を入れてたらどうですか？あ、そうそう。今、そこに持ってきます。Yan, so ito-drive niya na. Yan, bagay na bagay sa kanya yung size ng kotse. So para siya mini Hammer as SUV. Alright, so yun na nga Knox naman. Knox naman, bago ang car. So, punta tayo ng Autobox. Ay, ano ba naman to? Siningitan pa. Ay, siningitan mo kami. Knox naman. So, yun na po yung bagong car ni Esme. Knox naman, bagay. Bagay sa'yo, bagay. So, pupunta kami ng Autobox para bilhin ng accessories. Bibilan namin siya ng cover ng manibela. Kasi yung model na yan is walang hindi leather yung manibela. So, kukubera namin para maganda sa kamay. Ganda rin talaga, oh. Bagay sa kanya cute eh. So, yeah. Congrats naman kay Esme sa kanyang bagong kuruma, kanyang bagong car, first ever car niya dito sa Japan. So, maliit lang siya, para lang siyang compact car. So, bagay na bagay naman sa kanya. 4-wheel drive siya, kaya medyo may power din siya. Maganda pang off-road or pang outing pag pumunta ka sa dagat tapos naka 4-wheel drive ka, hindi ka mapapaon sa buhangin. So yeah, congrats. Magaan ang babago nakasone. Yeah, what's up? So, nakabili na kami ng accessories. Ito na yung mga nabili niya. Lagay ng tissue, Snoopy tin, handle cover, Snoopy din. Snoopy din. Tsaka yung seatbelt, guard ba tawag yan? Cover. Cover.
Tapos USB lightning cable para dito sa CarPlay. Ayan. Tapos itong basurahan. Tsaka itong key holder. Dito lang. Chain lang. Ano pa? Tsaka itong rear mirror. May mga diamante. Benta na natin yung diamante. Meron tayo. Yun lang. Yun lang, no? Saan yung spare key mo? Nandyan. Ilagay mo sa bahay yan. Yan. So ito po yung sasakyan niya. Tapos may sunroof din to. Ayan o. Sus! Init baga. Ganda sa gabi. Sa gabi lang na siguro ito. Ayan guys. So ganda. Tsaka pag nag-iis na. Oo, guys. Ganda. Sunroof. Ay, pwede na tayo magbukas ng ilaw. Anong bintana. Umuulan. Yun o, naka 7 kilometers na. So, yun lang guys. Thank you for watching sa aming mini vlog. And please subscribe to our channel para may pambayad kami dito sa bago niyang kotse. Thank you! Peace!